Gaw. Diyan gaw, litson gaw. Ito yung pinakamasarap na feeling sa probinsya, yung maimbitahan tayo sa birthday. Sino naman ta? Oh, kain na na. Oh, kain. So ngayon mga kalat, pupunta kami sa may birthday sa pinsan ng asawa ko. Ito yung pinakamasarap na feeling sa probinsya, dito sa bukid. Kapag inimbitahan ka sa my birthday, wala na, kainan na to. Ito malapit lang to sa amin. Yan na. Laglag yan, bibi. Kagat. Ala. Naimigas. Okay na. Ah, ako na. Kagipak. Wala na. Kagat lang gam. Go. Gaw. Diyan gaw, litson gaw. Litson gede gaw. Litson tapos inihaw na bangus. Ito na gaw, pato gaw man. Pato no? Kinain sa litson. Oh, kinain sa litson? Luto na yun. Isda, mura maghilaw pa. Hilaw ba no? Ito yung mga kasama ko, Team Asay. Oh. Team Asay, nauna kasi ito sila sa amin. Oh, Dixie. Kanta ko, may ko mo kanta ro, happy birthday. Ito yung pinakamasarap na feeling sa probinsya, yung maimbitahan tayo sa birthday. Lalo na pag hindi ka naimbitahan tapos pumunta ka dito. Mari ka na walang pala. So, TikTok muna habang wala pa. Ah, grabe si Missy oh. Oh, no. May ano pa mga ka-life oh. Manok tinibok. Luluto din sila ng manok. So mga gaw, tinaing gaw? Gaw. Ang lawak ng palayan dito mga ka-life. Yan o. Napakalawak. Namunga na yung mangga oh. Siguro markot to. Markot na mangga. Oh, ang baba lang. Ano? Dari na lang hagi ke. Sampol ako. Ano nih? Gulay ba? Ini pakai kenapa? Apa tau? Tawagan lang ka madam. Ha? Ako lang padal cellphone.
Ano naman na, Jeff? Kutsilyo naman ta. Day, pag kuha na lang luto, diri. Ate, vlog. Dito. Ang birthday yan, nara. Isa ba, GoPro na mo. Malive na tayo sa akin na YouTube ba rin? Kita ka rin. Amen. Ah. Weh. Hah? Oh, kain na na. Oh, nakalagyan mo na isa. Ya, puto. Oh, kain. Ang lutuan. Dito lang yung banda kaya medyo traffic to sa kabila. Ano ito? Budol fights na naman to. Medyo traffic kasi doon sa kabila doon. Dito kami sa likod banda. Oh, ano? Nilagang manok. Grabe, kulay dilaw yung sabaw. Ang taba. Ito, masarap to. Budol to, budol. Budol fight. Mission, tetre. Mission. Oh, kain na, kain. Kain. Bugi to kami. Bugi, anak. Nah, hari, oi, apa? Oh, budol fight, lechon. Oi, hari itu ba? Tama. Hari. Naikok, naitan duay. Paano lechon? Oh. Yummy. Kakao na nito mo. Kilo to nito. Pupong. Oh, spaghetti, macaroni. Ah. Bagay ni ate ka man. Ano may ano pa? Ato, buko pandan? Nagkapusog. Nagkalukot tapod. Sarap. Yan. Nagsiuwian na yung iba. Na, sakto na, sakto na. Oh, sundang. Matay na ulit ka. Han. Sakto na eh. Lingkod na eh. Sana may sakto. Kao ko pagkon.
Patay no, kung ano kayo sa kaglubinay, mangaya ko sa inyo, ako yung pakat-katon. Liso po, ang ngayo mong imukat-kat. Manay, nagda na ini. Sana pre. Bulang? Ah, butong nga. Ulang pa na nimo. Kanisa ko sa butong ba? Pre, Okay kayo makaon. magnanay pre. Sabaw na tapos ka. Ano? Inom pa siya. Ayo. Buwan mo rin mo sabaw. Buang. Sabaw man po dito. Okay, ayo to. Ah. So, ayun mga ka-life. Pauwi na kami. Solve na, solve. So, hanggang dito na lang. Bye-bye.